once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. Bida na naman yung likod yung dalawa. Paano mabilis? Ay, tanong kayo Bilis lang. boss. Check niya isa-isa mo, mapapalata mo bro. Kita mo si Jay. Ay, kumlikit ko sa ngayon. Yeah. Our flight will be approximately 1 hour 25 minutes. Ayun no. Kita ko na siya. Ano kasi talaga po? Sarado yung tinda. Ay, hindi tingin. Tapos sarado yung tinda. Baka natin. Oh, yun. Ano? Pero syempre mas ganun. Picture ako kayo.
Sa gilid niya. Ah, yung tas pababa. Oo. Ito kasi mas clear na. Nakon. Yung lechong kawali. Tapos tuna po. Hindi naman din makita sa camera. Hindi na rin. Kahit i-zoom. Hindi, at least nakita yung tuktok. Yung pa kahit... Appreciate that. Kay Serene. Water. Pwede yung water. Ano yun? Kasi yun. Ay, well. Ito yung ano ko yung Okay. ako din susubukan ko para matouch ko yung pindot. Always follow the guide. Nasa unahan po yan. Pag nag-hand sign si guide ng ganyan, ibig sabihin stop. Go, then slow down, dahan-dahan. Kung bakit po hand sign, sir, kasi hindi kayo magkakarinig dyan. Traffic.
Okay, tingin ka sa akin. Nakaturo ma'am, tapos lingon ka dito. Okay. May spicy beef, spicy pork, spicy. So, nagagano po at least dalawa. Pag-rice at soup. Salad po, ma'am. Ilalagay niyo dito kasama ng 5 minutes. Talaga. Oo. Oh, tingin ka dito. Ayun ba anak niya rin? Hindi umaga pa naman. Sabi mo pa naman. Di ba yun? Sasagot naman siya sa iyo kung